Good morning, guys! Kumusta na po kayong lahat dyan? Ngayon, maglinis tayo ng snow sa labas, guys. Kasi nag-snow kagabi. Yan, linisin natin yung hallway. Kasi, pag hindi yan linisin, magdulas. Ayan po. Ipakita ko po sa inyo ang snow kagabi. Yan lang po. Hindi naman gaano marami. Konti lang man. Pero kailangan nating linisin. Ayan po. Yan po yung linisan natin, guys. Saka doon sa labas at saka dito. Maglinis tayo para hindi ito manigas. Yan. Kunin natin yung panglinis ng snow. Ayan. Yung iba nalusaw na. Nalusaw naman sila. Yan lang po yung backyard namin, guys. Maglinis tayo. Kasi pag hindi natin linisin ito, frozen siya at saka madulas. Yan. Maglinis muna tayo, guys, ha. Maghintay-hintay. Diyan lang muna kayo. Yan, no? Alam nyo, guys, ito. Yan. Pakita ko sa inyo, ha. Yan. Yung may mga bakas na pa, yung bakas ng sapatos, ito. Ito, mga ganito. Matigas na siyang kunin. At saka, slip na. Madulas na siya. Kasi, yun na. Yan na po. Yan. Linisin natin ng maayos, guys. Yan. Oh, ginaw. Ginaw, guys. Ginaw siya. Maginaw na siya. Tulong na yung asawa ko sa paglinis. Lalabas na siya. Yan po, guys. Dito sa labas. Ayan po yung snow. Yan. Yan yung snow, guys. Tingnan nyo. Yan. Yan yung hallway namin. Linisin natin yun. Para hindi madulas. Ang ganda ng araw ngayon. Mainit. Ayan po. Dito kayo. Don't put it in the snow. There is no snow. Ayan ang asawa ko. Oh. Say hi. Hi. Maglinis kami. What will you do? The blower? No, it's not enough. Dito ano? Why you remove? Why you did not bring the other one you pick up? See, yun po. Nag-start na mag-frozen yung snow. Yung asawa ko. Linis.
You know what you can do? On the terrace, there's a big round pot with small stones inside. Oh, there? In the garage? No, outside of the garage. What should I do? I think we cannot use it. The small stones. Small stone. I don't understand what you mean. Yeah, okay. Nice. Is it following? Here, oh. You put too much in the side. Of course in this side. Ayan guys, magpa-araw muna tayo kasi may araw yan. Doon tayo. Yan yung asawa ko. Naglinis. Yan, bigat kasi ng walis. Kaya yan. Siya na naglinis. Sakit sa kamay. Sobrang bigat. Pabili ako ng maliit. Ayan. Yan na po yung nalinis namin guys. Yan. Yan na yung hallway namin. Tapos na nalinisan. Yan. Yan po. Come. Oh my God, it's cold. Yeah, stays here for a life.